paklaran. Yoga na kasi. Kailang. Babaldakan. Mingming ka. Alis spaghetti with sauce. Yung malaki tuloy na wala na. Wala na, malaki lang dito. Oh. Laki mo. Ito sa lang isa, no? Sino po? Ito. 20 isa. Pero plastic ba ito? Oo. Puting ba? Tinira lang nila talaga yun. Hindi fair lang ba? Dating arang tayo ngayon, biniturahan lang, akala mo, waiting breed. Nadudulo mo ngayon, suskul. Yan ha? Yeah? Oo nga. Ay, nauna yun! Bailen, puro naman binabagsak lang dito sa may ano, mangga. Dala ng batakang din. Ay, nakaparami ng parami na siyang populasyon. Ay,
79 course na niya, dandanin na eh. 25 ka. Ada yung pay na eh.